Walkman, Betamax, PlayStation, ilan lang yan sa mga sikat na produkto na ipinakilala ng Sony. Hanggang ngayon ay isa pa rin ang Sony sa pinakamalaki at pinakakilalang kumpanya sa mundo. Pero paano nga ba to nagsimula? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng kumpanyang Sony at ang kwento kung paanong nagkaroon ng PlayStation dahil sa pagtatraydor ng Nintendo sa Sony. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng Sony sa pagtatapos ng World War II sa bansang Japan na isa sa malubhang na pinsala ng giyera. Taong 1946 nang simulan ni Masaru Ibuka ang isang electronic shop sa Tokyo. Sinira ng giyera ang maraming radyo sa Japan kaya marami rin ang naghahanap ng mga nag-aayos nito. At isa nga ang shop ni Ibuka sa naging takbuhan ng mga Hapon na gustong magpaayos ng radyo. Maliban sa repair ay gumagawa rin ng mga shortwave converter at adapter ang shop ni Ibuka. Naging mabenta ang mga converter na naitampok pa sa isa sa pinakamalaking pahayagan ng Japan. At isa sa mga nakabasa nito ay ang kaibigan ni Ibuka na si Akio Morita na kinontak siya para makipag-partner sa negosyo. Nagkakilala ang dalawa noong pangpanahon ng giyera kung saan ay naging parte sila ng research committee ng Imperial Japanese Army. Noong May 7, 1946, itinatag ni Ibuka at Morita ang Tokyo Choshin Kogyo o Tokyo Telecommunications Engineering Corporation. Pero para sa video na to ay tatawagin na lang natin sa mas pinaikli nitong pangalan na Totsuku. Dahil sa pagsasara ng mga planta na ginamit sa giyera ay nagkaroon ng sobrang supply ng kuryente sa Japan. Ito ang nagbigay ng ideya kay Ibuka na gumawa ng mga dikuryenteng produkto na magagamit ng mga tao sa pang-araw-araw. Kaya maliban sa pag-aayos ng mga radyo ay gumawa rin ang Totsuku ng mga electric rice cooker. Ito ang masasabi nating kauna-unahang consumer product ng Sony. Gawa pa sa kahoy ang mga rice cooker noon at hindi pa automatic kaya madalas ay hilaw o di kaya naman ay overcooked ang mga sinasaing dito. Dahil dito ay pumalpak nga at hindi bumenta ang mga rice cooker ng Totsuku. Nasundan naman to ng iba pang mga produkto gaya ng vacuum tube voltmeter at electric cushion na kahit paano ay nagpasok naman ng pera sa kumpanya. Nagpatuloy din ang tagumpay ng kanilang repair business at isa sa malaking kliyente nila ay ang NHK o Japan Broadcasting Corporation. Kasabay ng pagbuti ng ekonomiya ng Japan noong 1950 ay inilabas ng Totsuku ang kauna-unahang Japanese tape recorder. Ito ang naging unang matagumpay na produkto ng kumpanya na tinawag nilang G-Type. Naging malaki ang impluensya ng tape recorder sa lipunan ng Japan. Maliban sa mga kumpanya at mga media agency ay ginamit din to sa larangan ng edukasyon. At bagamat nagtagumpay at sumikat ang tape recorder sa Japan, isa pang produkto ng Totsuku ang talagang bumago sa kapalaran ng kumpanya. Para magtagumpay at mas lumaki pa ang Totsuku, naisip ni Ibuka at Morita na kailangan na nilang lumabas sa Japan at mag-expand sa global market. 1952 nang pumunta si Ibuka sa Amerika matapos malaman ang tungkol sa transistor na naimbento ng Bell Laboratories noon pang 1947. Ang transistor ang isa sa pinakaimportanteng imbensyon na binago ang mundo ng electronics. Noong araw kasi ay malalaking vacuum tube yung ginagamit kaya nga kung mapapansin nyo ay sobrang laki ng mga TV at radyo noong 1950s. At dahil malaki ay malakas tong kumonsumo ng kuryente at madali ring masira.
Hindi gaya ng vacuum tube, ang transistor ay maliit lang at mas matibay na kayang tumagal ng ilang taon. Pero higit sa lahat ay matipid to sa kuryente. Ang transistor ang nagbigay daan para sa maliliit na electronics gaya ng mga home computer, digital camera, cellphone at marami pang iba. Pero nung mga panahon na pumunta si Ibuka sa Amerika ay hindi pa ganun kalaganap ang paggamit ng transistor. Sa totoo nga niyan ay US military lang ang gumagamit nito noon. Nakita ni Ibuka ang potensyal ng transistor at sumugal na bilhin ang license nito para sa halagang $25,000 na halos katumbas na noon ng isang taong kita ng Totsuku. Nagbunga naman to noong 1955 nang nagawa ng kumpanya ang kauna-unahang Japanese transistor radio, ang TR-55. Pero hindi Totsuku ang unang gumawa ng transistor radio dahil mas nauna sa kanila ng ilang buwan ang Regency Electronics, isang maliit na kumpanya sa Amerika. Pero ganun pa man ay hamak na mas maganda ang transistor radio ng Totsuku. Bukod kasi sa nakagawa sila ng maliit na radyo, ay nakagawa rin sila ng mas magandang klase ng transistor. Kaya matapos magtagumpay sa Japan ay nagdesisyon ang kumpanya na ibenta na rin ang mga radyo nila sa Amerika. Naging problema lang nila ang branding dahil hirap ang mga kano sa pagbigkas ng Totsuku. Kaya pinalitan nila ang brand ng kanilang radyo sa Sony na galing sa dalawang salita. Una ay ang Latin na sonus na ang ibig sabihin ay sound at ang sani na karaniwang tawag sa mga batang lalaki sa Amerika noong 1950s. Ang tagumpay ng Sony sa Amerika ang nagbago rin sa pagtingin sa mga produktong gawa sa Japan. Noong araw kasi mga kasangkay, kapag sinabing made in Japan ay parang katumbas ng tinatawag natin ngayon na made in China na ibig sabihin ay mababa ang kalidad at madaling masira. Pero binago nga ito ng Sony dahil sa magandang kalidad ng mga produkto na inilabas nila. At dahil sa pagsikat ng brand na Sony ay nagdesisyon na rin ang dalawang founder na palitan na ang pangalan ng Totsuku sa Sony Corporation noong January 1958. Nagpatuloy ang Sony sa paggawa ng mga electronics gamit ang kanilang transistor. Taong 1960 nang inilabas nila ang unang transistor TV. Matapos to ay mas pinaganda pa nila ang teknolohiya ng colored TV nang inilabas ang Sony Trinitron noong 1968. Sumikat ang Trinitron dahil ito ang naging pinakamalinaw na colored TV nung panahon na yon. Sa katunayan nga ay nanalo pa to ng Emmy noong 1973. 1970s naman pinasok ng Sony ang video recording. 1971 nang ipakilala nila sa mundo ang U-Matic, ang unang video cassette format. Pero dahil mahal ay hindi to tinangkilik ng publiko. 1975 naman nang ilabas ng Sony ang Betamax. At kung batang 80s at 90s ka ay siguradong pamilyar ka rito. Pero sa kasamaang palad ay natalo nga ng VHS na gawa ng JVC ang Betamax ng Sony. Hindi naman nagpatinag ang Sony sa pagkabigo ng Betamax at nagpatuloy sa paggawa ng mga makabagong consumer product. 1979 nang inilabas ng Sony ang isa sa pinaka-iconic nitong produkto, ang portable cassette player na Walkman. The Sony Walkman is a tiny stereo cassette player with truly incredible sound. Sumikat ang Walkman dahil binago nito ang paraan ng pakikinig ng mga tao sa musika. Nakabenta ang Sony ng tinatayang 400 milyon na unit ng Walkman. Late 1970s nang nakipag-partner ang Sony sa isa pang kilalang electronics company na Philips para naman i-develop ang digital audio disc o mas kilala natin ngayon na compact disc o CD. 1982 inilabas ang compact disc at kasabay nito ay ipinakilala rin ng Sony ang unang commercial CD player na CDP-101. Dito nagsimula ang pagsikat ng CD bilang pangunahing format pagdating sa music. 1983 naman nang ipinakilala ng Sony ang Betamovie BMC-100. Ito ang unang camcorder kung saan pinagsama na ang video camera at video cassette recorder.
Pinasok naman ng Sony ang music industry noong 1987 nang binili nito ang CBS Records. Dahil dito ay napunta sa Sony ang isa sa pinakamalaking music library sa mundo kasama na ang mga musika ni Michael Jackson. Ito rin ang nagbigay daan sa pagkakatatag ng Sony Music Entertainment. Makalipas ang ilang taon noong 1989 ay pinasok na rin ng Sony ang film industry nang binili nito ang Columbia Pictures. Sa ngayon ay nasa ilalim na to ng Sony Pictures Entertainment at ilan sa mga kilalang franchise dito ay ang The Karate Kid, Ghostbuster, Spider-Man, Jumanji, Men in Black at marami pang iba. Pagdating naman ng 1990s ay pinasok na rin ng Sony ang gaming industry. Pero hindi naging maganda ang simula nila rito kung saan ay nakaranas sila ng pagtataksil mula sa isa sa pinakamalaking pangalan sa industriya. 1989 nagsimula ang Sony na pasukin ang gaming industry nang itatag ang video game publisher na Sony ImageSoft. Nung mga panahon na to ay Nintendo at Sega ang dalawang higanting pangalan pagdating sa console gaming. Walang balak ang Sony na seryosohin ang industriya ng video games dahil para sa kanila ay panandali ang uso lang to at hindi magtatagal. Pero iba ang paniniwala ng Sony engineer na si Ken Kutaragi. Napukaw ang interes ni Kutaragi sa video games nang makita niya ang anak na babae na naglalaro ng family computer. At dito niya nga unang nakita ang malaking potensyal ng video games. Kaya nang nangailangan ang Nintendo ng sound chip para sa bago nilang console ay agad na tinanggap ni Kutaragi ang proyekto. Patago niyang ginawa ang sound chip ng Super Famicom at nang malaman to ng mga opisyal ng Sony ay nagalit ang mga to. Buti na lang at malakas si Kutaragi sa noon ay CEO na si Norio Oga na inaprubahan naman ang proyekto. Sony nga ang gumawa ng sound chip ng Super Famicom o SNES sa Amerika at dito nagsimula ang partnership ng dalawang kumpanya. Nakumbinsi pa ni Kutaragi si Oga na gumawa ng CD-ROM adapter para sa Super Famicom na tinawag nilang PlayStation. Nagkaroon na ng kasunduan ang Sony at Nintendo para sa Super Famicom na may CD-ROM. Kaya noong 1991 ay inanunsyo na ng Sony ang Nintendo PlayStation, isang version ng Super Famicom o SNES na kayang magbasa ng cartridge at CD. Pero laking gulat ng Sony nang kinabukasan ay i-anunsyo ng Nintendo na hindi sila kundi ang karibal nilang Philips ang magiging partner nito sa proyekto. Pero bakit nga ba biglang nagbago ang isip ng Nintendo, mga kasangkay? Well, napagtanto kasi ng Nintendo na hindi pabor sa kanila ang pinirmahang kontrata sa Sony. Nakalagay kasi doon na Sony ang magde-develop at magmamay-ari ng licensing rights sa mga software at larong ilalabas sa CD format. Sa madaling salita ay mas malaki ang kontrol ng Sony sa gagawing Nintendo PlayStation. Hindi ito nagustuhan ng noon ay presidente ng Nintendo na si Hiroshi Yamauchi kaya nakipag-usap sila sa Philips. Hindi naman natuwa ang Sony sa nangyari at pakiramdam nila ay trinaydor sila ng Nintendo. Binitawan nga ng Sony ang Nintendo PlayStation at bagamat lalong nawala ng interes ang mga executive ng Sony sa gaming market, kinumbinsi ni Kutaragi si Oga na ituloy ang paggawa ng sarili nilang console dahil malaking sampal sa mukha nila ang ginawa ng Nintendo. Pumayag naman si Oga at natuloy nga ang pagdevelop sa gaming console ng Sony na tinawag nilang PlayStation na isang salita lang. Inilabas ng Sony ang PlayStation noong December 1994 sa Japan at September 1995 sa US. At dito na nga nagsimula ang pamamayagpag ng Sony sa video game market na tinalo pa ang mga karibal na Nintendo at Sega. Samantalang hindi naman natuloy ang paggamit ng Nintendo ng CD-ROM dahil naging abala na to sa paglabas ng bago nilang console na Nintendo 64. Ang PlayStation ang kauna-unahang gaming platform na nakabenta ng 100 million units. Ang sumunod naman dito na PlayStation 2 na inilabas noong 2000 ang naging pinakamabentang video game console sa kasaysayan na nakabenta ng 155 million units. Sinundan pa to ng mga matatagumpay din na PlayStation 3, PlayStation 4 at ngayon nga ay PlayStation 5. Gumawa rin ang Sony ng mga handheld gaming device na PlayStation Portable o PSP at PS Vita.
Si Ken Kutaragi naman ang naging CEO ng Sony Computer Entertainment at ngayon ay kilala na bilang the father of the PlayStation. Para sa akin mga kasangkay, PSP ang hindi ko makakalimutan na console ng Sony. Ito kasi yung unang gaming console ko. Ilan sa mga paborito ko rito ay ang God of War, WWE SmackDown vs Raw, Metal Gear Solid, Crisis Core at marami pang iba. Pero ang talagang pinakamatagal kong nilaro sa PSP ay ang Tekken 6 dahil halos ilang taon tong naging parte ng break time namin nun ng mga kasama ko sa trabaho. Yung tipong naka-ad hoc yung mga PSP namin tapos parang may tournament kami sa Tekken. Bigla ko tuloy na miss yung mga panahon na yon. Maliban sa PSP ay nagkaroon din ako ng PS3 na binigay lang sa akin ng kaibigan ko at PS4 na binili ko naman nung nagmura na dahil lumabas na yung PS5. Kayo ba mga kasangkay? Anong mga gaming console ng Sony ang nagkaroon kayo at anong mga games nito ang paborito nyo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Ang kwento ng Nintendo PlayStation ang isa sa pinakamalaking what if sa gaming. Ano nga kaya ang nangyari kung natuloy ang partnership ng Sony at Nintendo? Buhay pa rin kaya ang mga console ng Sega ngayon na tinalo ng PS1 at PS2? Magiging innovative pa rin kaya ang Nintendo at maglalabas ng mga console gaya ng Wii at Nintendo Switch? At higit sa lahat ay malalaro pa rin kaya natin ang mga Sony exclusive gaya ng God of War, Uncharted, The Last of Us at marami pang iba. Ano sa tingin nyo mga kasangkay? Nagpatuloy ang tagumpay ng Sony noong 2000s. Maliban sa tagumpay ng PlayStation 2 ay nabili rin nila ang mobile division ng Ericsson na tinawag nilang Sony Ericsson at ngayon ay kilala na bilang Sony Mobile. Noong 2007 ay isang innovation na naman ang ipinakilala ng Sony nang ilabas nila ang unang OLED TV sa merkado. Isa rin ang Sony sa unang naglabas ng 4K TV noong 2011. At 2 taon matapos ilabas ang matagumpay na PlayStation 4 ay inilabas din ng Sony ang PlayStation VR noong 2016. Pero nahirapan ang Sony na mapanatili ang posisyon sa electronics market dahil na rin sa matinding kompetisyon mula sa ibang kumpanya galing sa South Korea, Taiwan at China. Sa totoo nga niyan, noong 2010s ay mas kumita pa ang financial services ng Sony kesa sa manufacturing division nito. Kung dati ay sila ang nangunguna pagdating sa TV, ngayon ay tinalo na sila ng Samsung. Napag-iwanan na rin sila ng Disney at Universal pagdating sa film at music industry. Sobrang baba rin ng benta ng smartphone brand nila na Sony Xperia na wala pang 1% ang global market share noong 2017. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay isa pa rin ang Sony sa pinakamalaki at pinaka-diverse na kumpanya sa mundo ngayon. Patuloy pa rin ang tagumpay nila sa gaming lalo na nang ilabas ang pinakabago nilang console na PS5. Noon ng 2022 ay ang game at network services nila ang nagdala ng pinakamalaking porsyento ng kita sa kanila. At yan nga mga kasangkay ang kasaysayan ng Sony. Isang kumpanya na nagsimula sa maliit pero dahil sa patuloy na pagpapakilala ng mga makabagong produkto ay isa pa rin ngayon sa nangungunang electronics company sa mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Sony? Pakishare naman ng mga kwentong Sony ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.